recrowned a Game Zone champion. Champions fight with heart and determination. Yan ang tunay na panalo. Play for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems. Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Kayo po ba? Kayo po ba ay mahilig pong mag-volunteer? Kasi po, ako po ay mahilig mag-volunteer. Ngayon, isa sa mga pinag-volunteeran ko ay yung mag-arrange ng reunion ng batch namin. Ngayon, ang sakit po pala sa ulo. Kaya ako po tinatanong kung kayo po ay mahilig mag-volunteer kasi gusto ko malaman kung na-experience nyo na bang nag-volunteer tapos umexit din. Kasi parang gusto ko nang umexit. Thank you, Tambalan. God bless. Ayan. Well, kami, since mga bida-bida kami, nagvo-volunteer kami, pero doon sa kabisado namin. Correct ka, Oo. oo. Actually, ako nga parang feeling ko kahit bida-bida ako, hindi ako nagvo-volunteer eh. Ako nagvo-volunteer ako pag alam kong kabisado ko, pero pag hindi rin. Oo, or kung man, albawa, ikaw, sige, ikaw, mag-volunteer ka kung alam mo kabisado mo. Ako mag-volunteer lang ako kung alam ko may time ako. Ayun, isa pa yan. Wala akong time. Hindi na po, oy! Diba? So, ngayon, obviously, itong nag-PM sa atin, gusto na niyang umexit. Gusto na niyang umexit kasi, baka, alam mo naman, kapag ka kasi nag-organize ka ng isang event, parang kunyari kasal, 'di ba? Kaya nga 'di ba feeling ko, Jegs, maganda na nauso na ngayon yung mga intimate na wedding. Kasi pag intimate yung wedding, ang mga mag-a-attend lang dan ay mga taong ka-close mo, kakilala mo, yung kakilala ka mula nung gusgusin ka pa hanggang nagdalaga. Yung kilala ka mula anit hanggang talampakan, 'di ba? Yung hindi ka i-judge, hindi i-judge yung kung sabihin niya nga yung lumpia na hinanda ninyo medyo maalat. It will be constructive
sensitive kasi Tama. nga intimate, 'di ba? Oo. Kasi minsan kapag ka ang wedding ay grand, for example, big event, apakaraming opinion ng apakaraming tao. Tama. Na akala mo naman sila yung nagbayad. Oo. Kung makapag-comment, akala mo sila yung nagbayad. So, gets ko na kapag kaganyan na nag-organize ng reunion, parang feeling mo nakaka-stress. Correct. Oo, Oo. kaya ngayon nag-volunteer ka, gusto mong umexit, Oo. 'di ba? Pero para sa akin if you have the time naman, tapos mahilig ka naman mag-volunteer, this is another challenge that you can take on. At Oo. pag nalagpasan mo to, 'di ba? Ikaw na ulit next Tama. year. Charas. Ako naalala ko Oh. lang bilang naisip ko yung pag-volunteer ko, it's dahil meron akong restorative na strength. Yan. Pag may problema, saka ako mag-volunteer. Pero pag Oo. wala, Hindi ka mag-volunteer, Oo, parang diba? ganon. O ito pala, may problema siya, Jegs. Oo. Tulungan mo. Alam mo, pwede ka naman tulungan ni Jego Oo. if the price is right. Pero ito masasabi ko lang pag nag-exit ka dyan, it will show your character. Correct. Masisira ka. Masisira ka dyan. Oh, umpisa ka Diba? na parang ikaw talaga yung literal na bida-bida. Correct, 'di ba? Sa umpisa lang naman siya magaling. Yan. Pero syempre, you have all the right to exit kung nagkakasakit ka Yan, na. oo. Kung ito yung dahilan kung bakit nagkakaroon ka na ng matinding anxiety. Tama. Kumbaga, yung tipong yung mental health mo at risk na. Oo. Pero kung halimbawa meron lang talagang katulad mo ding bida-bida, Oo. nag-eepal, 'di Correct. ba? Na mga tao sa palipaligid, normal 'yan. 'Di ba? Alam mo, normal lang 'yan. Ultimately, ang dahilan naman kung bakit nag-eepal at bibida-bida yung mga iba at marami opinion is because they want a good event. Yun lang Tama, naman yun. tama. Oo. Gusto nila na maging successful ang event. Oo. Yun lang talaga yun. Baka nahirapan ka rin din siguro kasi hindi mo pa na-master yung yung pag-delegate ng Ayan, task. correct. Importante din Pwedeng yan. mag-delegate ng task. At Oo. saka hindi pa din na-master, which is mahirap. It takes a lifetime to Oo. master, Jegs. Yung not pleasing everyone. Correct, yan. 'Di ba? Kung halimbawa Ayan. naturally people pleaser ka, gusto mo na nagugustuhan ka ng mga tao, ayaw mo na naiinis sa iyo yung mga tao, medyo mahirap talaga yung ganyan. Oo. Oo ka na lang ng oo sa lahat. Kaya lang, you really have to make sure na magiging matapang ka in some decisions. Oo. Na pag sinabing ito na ang venue, kahit para sabihin ng lahat ng maraming tao na hindi, kung napag-aralan mo naman na maigi at meron kayong core group. Yes, Diba? oo. Hindi lang naman ikaw ang mag-isa dyan eh. Yun yung tatandaan mo. Sabi nga ni Jegs kanina, delegation. So, hindi lang dapat ikaw lang mag-isa dyan. Kasi kung mag-isa ka lang dyan, ako po girl. Oo. Girl talaga. Sinasabi ko sa'yo, hindi ka mawawala dyan sa pag-organize ng reunion. Mawawalan ka ng bait. Oo, tapos sa pag-organize Oo. ng reunion, dapat medyo yung core group lang ang i-involve mo. Nag-uusap. Kasi pag binuksan mo yan sa iba na hindi Ay. naman kasama ng committee, Correct. ang daming suggestion Totoo. yan. Totoo kasi lahat sila may ways of doing things eh. Correct. Iba-ibang Lahat sila, POV yan. correct. No? Kaso kayo yung na-assign this year. Oo. Kayo ang naatasan na mag-organize ng event na yan this year. Oo. O edi dapat kayo yan. Oh, make diba? sure lang yung sa circle nyo lang yan, doon yung i-discuss, wag nyong ilabas. Kasi True. ang dami talaga mga POBs dyan na Correct. hindi magkakatagpo lahat. Totoo. Hindi Oo. talaga, promise. Alam mo, importantatious talaga na mag-take kayo ng strength discovery session. Tama. Diba? Yan. Care of your kumikinang na coach. Yan. Gallup certified Nicole Ayala. Oh, magkano ba? If the price is right. PM Nicole Ayala. PM is the key. Oo. Kasi kunyari sa core group ninyo, pag nalaman ninyo dyan kung sino yung, let's say, merong command. Meron kasing strength na tinatawag na command. Oo. So, itong tao na merong strength na command, siya talaga yung naatasan. Oo, para siya yung bastonero. Oo, Yan. siya yung taga-baston. Siya Oo. talaga yung naatasan na, okay, ito lang gagawin natin, ito lang yung budget natin, dito lang tayo pupunta, Ayan. ito lang yung number of guests. Mga Correct. ganon. Oo. So, kailangan, hindi nyo ma-achieve yung kung wala kayong strength Tama. discovery session by Coach Nicole Ayala. Tama, PM na. Correct! Inquire na! Hanggang doon na lang. May nakausap na ako na company, mamaya usap tayo. Ay, totoo ba? Oo. Oh my God, I'm so excited! Let's go! Nagtatanong na. Nagtatanong na, ayos yan, maganda yan. Gawin na natin yan, Jegs. Alam mo naman tayo, kailangan natin ng extra source of Tama. income. So, ibig sabihin, ito po ay hindi libre. Tama. Ito po ay may kaunting fee. Yan. Pero siguro kung halimbawang
mag-isa ka, mararamdaman mo talaga yung sobrang pressure. So make sure that you are doing this with a group. Kasi total naman, hindi mo, no man is an island. Correct. You Oo. can, it takes a village to organize an event. Oo. So ask help. Ang masaklap lang dyan, ikaw yung tipong Gina nag-volunteer. Ayun. Tapos yung pinili ng ibang kumpanya nyo, yung mga tipong na ayaw. Ayaw. So, ay, sige, ikaw na lang. Correct. Support na lang ako sa'yo. Totoo, yun yung mahirap. Yun talaga yung mahirap na masakla. Pero alam mo, eventually you will find someone who will have the same heart as you. Meron at meron yan eh. Meron at meron matitira dyan sa batch ninyo or kung ano man, ano ba yan, na may puso para i-organize. Tama. Ang mahalaga kasi magkaroon ng goal eh. Ano bang rason bakit natin to ino-organize? Yes, And usually yung mga reunion, 'di ba ang mga rason yan kasi meron silang pinag-aaral o kaya may parte ng eskwelahan na kailangang i-build. So Correct. kailangan merong funding, mga ganyang Ayan. eklavo. Okay, importante yung yung goal. Ano yung KPI natin Totoo. dito? Ano bang Para may ano bang purpose dahilan? ka eh. Correct. Oo, hindi lang for the sake Oo. of set up lang na Hindi, wala na. wala. Hindi ganun. Oo, dapat Kasi may pag, goal. pag ganun, mababaw eh. Pero kung halimbawa, kitang-kita mo na yung goal na kailangan makapag-create ng reunion, tapos mapagsama-sama lahat ng mga former students. Yan. Kasi ang goal ay makapagpatayo ng gym Yan. sa school. Kasi sa ngayon, yung school ninyo walang bubong, let's say. Walang bubong yung gym, naiinitan lahat ng estudyante. Correct. Oo. Pumasok sila nung school year na maputi, di ba? Nag-end yung school year na makutim. Makutim. Diba? Makutim na. Diba yung ganon? Oo. What is the goal? And please don't do it alone. Kasi Oo. mapapagod ka talaga Yan. niyan. Hindi kaya ng isang tao Oo. yan. Pag nag-organize ka ng event reunion, Correct. it takes a lot of brains na Tama. magpapatakbo niyan. True legend. Oo. So kaya mo yan. Huwag ka mag-give up kasi baka mamaya sabihin nila, wala Ay, pala ano yan siya, ikaw pa naman parang feeling ko people pleaser. Yes, oo. Diba? Kaya nga natataranta ka kasi Oo. parang nasistress ka sa dami na opinion. Kapag ka umexit ka dyan, Ayan. mas maraming sasabihin. Though, yun nga, okay lang. Okay lang umexit kasi kung it's at the expense Nagkakasakit of ka your na, yan. health, di wag. Hindi sila Oo. worth it. Hindi worth it yun. Ayan. Kasi kailangan mo rin naman talagang pangalagaan ng Oo. iyong sarili. So kung wala ka talagang maaasahan doon sa mga kasama mo, pwede ka namang humingi ng opinion sa Ibang outside. tao. Oo, sa labas. Correct. Mga Pwede kaibigan. naman at saka pwede mag-hire. Oo, yun. Kaya nga may mga events group eh. Yes, oo. Kasi pwede po silang i-hire. Mhm. Kung host ba ka mo? Ayan. O edi, Alam kailangan na. pa bang i-memorize yan? Basic na ang tambalan dyan. Oo. Ganon. Ayan, kung gusto niyo mag-hire ng mga director sa programa ninyo. Ayan. Meron din kami. Oh, 'di ba? Kung gusto ninyo ng bagong team song Oo. para sa batch ninyo. Ayan, Oh, oo. meron din kaming singer-songwriter. Ayan, Oh. Gusto nyo ba ng learning session bago as Oo. part of the reunion? Oo. Oh. Pwede din. Pwede din kami. Oh, PM na. PM na. PM is the key. Kahit luma na. Alam mo, luma na yung PM is the key, no? Oo nga, Yung no? gumagamit PM. ng PM is the key, alam na din. Eto pa rin po tabalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This Ayan. Ayorn. Let's go, Nar. Oo, busy kami. Busy po Oo. kami ngayong araw na ito. Ayan. So, salamat po sa pagtutok, ha? Bye. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!